Yuyu. Yuyu. Tagal naman yan. Ang tagal, tagal. Ang tagal, tagal. Grabe tagal naman yun. Yes, yes. Yuyu. Ang yuyu na yan. Grabe.
Nagtatahol-tahol na naman yung aso ko, oy. Nagtatahol-tahol na naman yung aso ko. Yes. Yes, yes. Wait. Lang. Mm. Maingay ang mga plato. Nagre-repeat. Ah. Ha?
Hindi pa, nakalimutan ko. Wala. Ah, nakabukas. Aburrido na yung yuyo na yan. Hello, Ma'am Butangira Vlog. Salamat sa pagbisita. Nag-a-update lang ako kasi alam mo na. Nag-a-update lang si Ate Ina. Hi, Rose. Salamat sa thumbs up. Siya ang may vlog. Siya ang may vlog. Yung aso ang may vlog. Kay busy nag-a-update lang. Rose. Ma'am Rose. Salamat sa pagbisita, Ma'am Rose. Salamat sa pagbisita, Ma'am Butangira. Naghahanda ng almusal. Naghahanda ng almusal. Si Ate Ima.
Yuyu. Wait, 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 wait. Lady flower. Salamat sa pa-heart, heart. Salamat sa positive heart. Ay. Wait ka lang, wait, wait. Wait ka lang. Wait mo po, wait mo. Wait na yung aso ko. Nagalitan na ako. Just wait. Oo na, oo na. Ate Neneng, salamat sa thumbs up. Salamat sa pagbisita, Ate Neneng. Galit. Mainit na siguro. Hindi, dyan ang ano niya eh. Dyan, paggabi dyan kami nag-i-stay. Dyan kami talaga nag-i-stay. Dyan kami nag-i-stay. Salamat sa thumbs up. Kay Ate Emma. February. Ano ba? Turuan mo ako, Ate Nining. Saan ba yun? Oo nga. Isend mo sa akin sa messenger. Ate Nining. Isend mo sa akin yung instruction. Paano ba? Ang daming oras ko nang naghahanap. Hindi ko man mahanap-hanap kung saan ako pupunta. Ay, Tantan, salamat sa pagbisita. Sinsya na kayo kay Ate Emma. Oo, Tining. Pag-aralan ko. Salamat sa pagbisita niyo kay Ate Emma. Habang busy, yung aso ko muna ang nakikiharap. Siya muna ang nakikiharap sa inyo kasi wala. Palaging busy siya. Ino-open ko lang, ina-update ko lang kasi kailangan, di ba? Kailangan natin. Maski na wala akong
Pag napabayaan, lagunos na naman ang ano, mga what's our. Salamat ng sobra sa pagdalaw, mga guys. Ay, Ate Ima. Wala, busy palagi. Busy palagi. Hindi na maharap. Sige, Tantan, dalawa ko mamaya ah. Eh, Ate Nining, nakasit na kani, ano eh, nabasa ko na kung kailan ang oras mag-start. Pag may trabaho na alalang oras, ay naku, si Ate Nining pala ngayon. Tulad nung kailan, ay saku, si Ate Nining pala ngayon. Wala, ang OFW talaga. Naku, ang busy ang mga OFW talaga. Pinipilit lang mag-open. Ay, yun eh. Tinapon ko na lahat yung ano. Panatapon ko. Kaina, ano daw, kukuha ng ano daw, pagtataniman. Magtatanim daw dyan. Mega love shout out sa inyong lahat, mga amigas. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Kahit na busy kayo. Nakakadalaw. Ayan. Yoyo! Yoyo! Stop! Wait! Wait! Ilagay kita siyan sa ano. Liling. Okay. Wait na.
sa totoo lang marami pang gagawin. Ala, lunch, katatapos din ng lunch. Dito, almusal, hindi pa kami nakakapag-almusal. Ano ba, ang oras na? Naku. Maaga pa dito. Maaga pa. Yoyo, nananawag na yung asa. Yoyo, ikaw ang mag-live dito, ha? Pag sa gabi, dyan kami na dalawa. O kaya sa labas kami, nandun kami sa silong ng mangga. Nagtatawag na. Nagpapakuhan na. Nagliligpit, nakaharap sa buti si Ate Nining, may oras palagi. Nakatali kasi tatakas yan. Anong oras yan? Tingnan ko nga. Nasa kitchen ako. Oo, si Ate Nining nai-entertain niya kasi wala siyang ginagawa, hindi busy. Ako talaga as in, naku, busy. Nagla-live ako, iniiwan ko na lang diyan para hindi magkaroon para hindi mabawasan yung WhatsApp, para dagdag sa WhatsApp. Silip-silip ko. Oo nga, Ate Nining, naku. Tinuruan mo ko na mag-lives lang ako. Hindi talaga ako nagla-lives kasi kung may dadalaw-dalaw lang sa mga kaibigan doon. Pero ngayon, sinabi mong mag-lives na lang ako, tama? Ay, naku, tan-tan. Dan na ako sa'yo, ha. Saka nagawa pang nakipag-maritisan. Nakikinig lang ako, Ate Nining, nung nakikinig ako, naka-bluetooth lang ako, nakabulsa ang maski nakitantan itong nagluluto ako, naka-headset ako, nakikinig. Kung wala akong madinig, silipin ko kung may mga kaibigan doon. Pag hindi ako busy, ayan, nakikiharap ako. Pag busy, nakikinig. Oo. Oo, Ate Nining, iniiwan ko nga. Tulad nito, nandito ako sa kitchen. Kung pupunta ko ng loob, ay papasok din ako sa loob. Dati iniiwan ko to sa tinry kong iniwan sa rooftop. Nasa baba ako nagtatrabaho, pero sinisilip ko kung sino yung nandoon. Kasi may
cellphone akong isa na tignan yung ano na, yung pinakalumang cellphone na pwede rin manood. Si Ate Nining natatawa ako kasi grabe nagmamarites siya doon sa live niya. Ang galing naman sabi ko, may mga kamaritisan. Ako yung mga kaibigan may hindi ko kilala, may dumadalaw din sa akin kahit papaano. Kahit na walang dadalaw, 'di ba? Ate Neneng, Tantan, kahit na walang dadalaw basta naka-live ka lang diyan, naka-stay para hindi maano yung watch hour. Nagliligpit ako dito, oh. Ate Neneng, 'di ba monetize ka na? Ay, gano'n. Ay, salamat. Sige nga, 'pag tinatambayan mo kailangan magyaw-yaw, mas malaki na watch hour. Ay, talaga? Alam mo naman Ate Neneng, walang nagtuturo sa akin. Kung minsan ikaw nakakakuha ako ng ideya, tulad ng sabi mo na tama na yung WhatsApp, ay ano, mag-live ka na lang, sabi mo. Kaya naisip ko yun, maski na nahihiya nga akong mag-live eh, kasi mag-live ako. Sinong dadalaw sa akin? Wala naman akong ano, ayan, maski na papano may dumadalaw na mga, kahit na hindi kaibigan pala, hindi ko maharap kasing, ano, ngayon, nagliligpit ako dito. Nasa bintana nga, hinarap ko na sa aso. Habang naghuhugas ng mga ano dito. Yeah, di mo. Yes. Dati mo dahil sa mga. Ha? Di ba monetize? Paano yun na-demo? Na-demonetize, gano'n? Music? Oo nga, saan galing yung mga ano, paano na-demo? Pero babalik din ba yun, Ate Neneng? Ano? Oo nga, saan galing ang ano mo, Ate Neneng? Ba't ka na-demon? Na-reuse content. Ako, balitin ang upload ko na music, walang CPR. Sa... Pero babalik ba yon? At ini, ikaw Tantan, nagsasahod ka na? Bigyan nyo naman ako ng idea, oh. Walang nagtuturo sa akin. Ako lang, paano yan? Sa YouTube, number CPR naman. Yun, kaya lang sa detector lang. Ay, pwede pa yung anuin. Punta ka ng ano, Ate Nining. Doon sa youth, ano, copyright ba yun? Ay, paano ba? Oo nga.
Pati sa akin din yung pin. Hmm. Ba't may music ka ba, Ate Nining? Ang alam ko wala, eh. Sabi ko ay ayos si Ate Nining na sabi ko sa isip ko, nalaktawan niya ako, pati sa dollar. Ang taas-taas ng dollar mo, eh, samantalang ako kulilat. Kasi hindi ako nagla-live. Nung sinabi mong mag-live ako, ayun, nag-live ako. Ala, sabi ko nga, ayos si Ate Nining. Ay gano'n, maski na, ay maraming kaibigan yan si Ate Nining kasi. Oo, Ate Nining, ayusin mo. Sayang. Pero ako rin, eh, hindi ko rin alam ang gagawin ko. Paano ba? Oo, tamsakan niyo si ano, February, tamsakan mo si ano, Tantan. Basta wag lang tayo mag-re-upload ng video na di sa atin para iwas, ay iwan, di mo. Iwas di mo, mahirap na. Ay, oo nga, no, Tantan, maski na, ako nga eh, maski na yung aso ko, oh, maski na siya na lang ang, ay, oo nga, Tantan, basta ako rin, hirap sa dalan. Kasi hindi nga ako nag-live. Pero nadagdagan nung sinabi ni Ate Nening, ay naku, mag-live ka na lang. Kasi once hour ang kunin mo, yung mga lahat mukbang ni Lolo. Ah, talaga? Ano ba yan? Si Lolo. Ba't ganon? Itong si Lolo talaga. Hala. Sabi ko nga, mabuti kay Ate Nene, ang daming dalan. Kasi nakita kita, nung sinid mo sa akin, ala, ang dami, isamantalang ako. Nung kailan, sabi ko, nabawasan, $2 na lang ang ano. Pero nung live ako, bumalik siya. Bumalik siya kaagad. Naging 10 na mahigit. Ay, doon ako Ate Nining nag-request na ng PIN. Ano ba yung tawag doon? Pumunta muna ako sa ano, kasi nag-send si Lolo.
sa Google ng identify. Kanya, verify your identify. Nag-success naman. Tapos yung PIN ang hinihingi. Yun ang hinahantay ko, PIN. Ewan ko kung makakapasa ako doon. Isang linggo na ngayon. Hindi ko naman alam kung saan na naman kartero yan kukunin para ano yung alin. Ito mahigit 10 na. Kaya nga ako nakapag-apply. Kasi nga yun, hindi ako nagla-live. March, ano na ngayon? April? May? Parehas tayo. Isang linggo pa lang sa akin ngayon. Saan ba? Ala, kukunin sa ano daw yun, saan ba yun kukunin? Sa kartero? Hmm? Yan na naman ang problema ko. Kung hindi wala pa naman labas-labas dito. Eh, mas darating din yan. Oo nga, darating yan. Saan mo? Darating yan ang address. Kaso, saan na naman kukuhain yung PIN na yan? I-deliver ba? Or kung ang layo ng ano dito, kartero namin yata. Hmm, yan. Ang hirap natin. Ang hirap talaga, no? Tignan niyo yan. Tinipis natin para lang ano. Kaya sana, mag-ingat-ingat tayo. At Nining, Tantan, mag-ingat tayo sa mga. Grabe si Lolo, no? Sana sa probinsya mo, ala. Sa probinsya, dito ako naka-address. Dito. Yun daw nga, mahihirapan na naman daw ako pag ano. Halimbawa, magbabakasyon na ako sa Pilipinas. Mahihirapan na naman ako sabi nila mahihirapan daw ano na naman. Hmm? Bahala na kako. Kung para sa atin yan, para sa atin. Kung hindi mag-demonetize or ano, di salamat. Hmm? Wala man lang napagtanungan kaya pero nakakuha rin ako ng idea kay Ate Nining. Kung hindi ako nag-live na sinabi niya, ay naku, wala pa. Hindi pa ako nagkakaroon ng yung ano. Tama na yan, sabi niya huwag ka nang ano, isda ng isda. Mag-live ka na lang, kahit na. Ano, yun. Doon ako nakakuha ng idea kay Ate Nining. Itamsak natin si ano, Tantan. Ayan. Ano na rin yan. Sa ninja kong isa. Ang hirap natin palang mag-ano, no? Akala ko dati,
Ako din dito. Eh, okay lang kay Ate Nining kasi ka lang, eh, kami na mga OFW hindi mo alam kung anong mangyayari sa'min. Mamaya kung anong mangyari o hindi namin makuha yung tamsakdan na meron din akong premiere na ano, panggabi. Oo, ala tantan parehas. Akala ko nga dati 'pag namoni na may sahod na agad, 'di pala. Hala, oo nga tantan totoo 'yang sinabi mo. Akala ko nga 'pag na-monetize ka na, meron pa. Alam mo 'pag nakuha na naman yung PIN, meron na naman $100 na na $100 na naman daw bago mo makuha na naman ang sahod mo. Eh, kailan pa yun magiging baka aabutin pa tayo ng 2 hours ay 2 years niyan. Ay naku, kahirap din 'no, kahirap talaga. Hmm, ano ba, pagtiisan nandito na tayo, magtiis na lang tayo kasi tignan niyo yung ano, ang daming yung mga ano, nakakasahod na, nakakabili na ng mga ano nila. Meron akong kaibigan, eh, nagsahod na din, eh, kaso maliit na YouTube. Ano lang ang sahod niya, 20,000 gano'n daw ang sahod niya. Hindi siya yung malaking YouTuber, hindi parang tayo rin. Ang nasasahod daw niya is 20K. Kung minsan daw 'pag hindi niya maharap, bababa, nasa 10K. O 'di ba, mainam na rin 'yun. Pero sa Pinas daw siya, sa anak niya, yung ano bang tawag dun, yung anak daw niya ang nagsasahod sa Pilipinas kasi nasa Qatar, yung kaibigan ko. Oo, totoo yan, Tantan. Akala ko 'pag naki-join ka doon sa ano, lives, magkakaroon ka, hindi pala. Yun pala, mag-live kang sarili mo maski na walang papasok sa'yong mga yun din ang sabi ni Ate Nining, itong si Ate Nining. Kaya nga ako nagkaroon ng ano, nadagdagan yung ano kasi sinunod ko siya na mag-live ka ng mag-live. Hmm, kasi tapos na yung ano natin, hayaan mo na yung subscriber daw. Sa ano ka na lang, sa ito, tulad ko nag-lives ako kasi ayan si Ate Nining yan nagsabi, eh. Kaya hindi ko yan makakalimutan. Ate Nining, tama yan nga yung sinabi mo, eh. Naku, kung hindi mo ko pinagsabihan baka nandoon pa ako sa mga ano, nangingisda. Baka wala pa, baka hindi pa ako nakapag-apply ng ano. 1 week na akong nakapag-apply, Ate Nining, Tantan. Hmm. Kasi itong si Ate Nining hindi ko makalimutan. Ay naku, totoo pala yung sabi niya ano, yung $2 ko ay naku naging mahigit $10. Ay sinid mo yung ano 16 na yung ano mo, ay naku, sabi ko, hala, buti pa si Ate Nining. Bakit 16 ako lang $2, siya is $16. Hindi ko pa nakamit yung $10 na ano, ang tagal-tagal na. Kaya yun, sabi mo mag-live ka na lang. Kaya yun, nag-LS ako. Hala, biglang naging 10, mahigit.
Sabi ko totoo si Ate Nining, hala, sabi ko. Kaya ito, nagla-live na rin ako kahit walang manood. Kasi para dagdag no, revenue. Oo nga, oo nga. Oo, may pumapasok din kahit papaano, Ate Nining. Hindi ko kilala. Pero yung magdikit-dikit, ano, hindi ko meron akong pandikit. Kasi mayroon akong 20 siguro na ano, yun, pag may ano, dadalaw, yun lang. Didikitan ko sila. Tulad ngayon, naghuhugas ako, naggagawa ako ng ano. Madikitan lang kita siguro, mga ano, yung, ay, tinining natawa ako. Ay, laking pasalamat ko sa iyo. Tapos, pag dadalaw ako sa iyo, ako, sa tinining, ang dami palang ano, bisita. Oo, tama yan. Napapagod ka sa oras. At saka yung mobile mo, Ate Nining, di ba nagrereklamo na ako na nag-iinit na yung phone ko dahil sa kaka-stay, di ba mag-stay ka ng 6 hours? Ang init na yung mobile ko at saka nasira na yung itong mobile ko, naghahang na kasi dahil sa kakaisda. Pero ito okay lang, mag-lives ka. Tan pala. Ay, buti ka pa nakapag-tin ka noong February. Ako ngayon lang, ito lang, ang sinabi ni Ate Nini. Yun lang, pag mag-i-stay ako doon, kung wala akong ginagawa, yun, makipagdikitan ako sa iyo, doon sa inyo, Ate Nini, o Tantan. Sino ako, Tantan? Hindi, na-monetize na nga ako. Nauna ako kay Ate Nining eh. Nauna ako kay Ate Nining. Tapos, yan, si Ate Nining, nagtanong-tanong siya sa akin din. Ay, buti ito, naka-monetize na rin, na-monetize na rin. Tapos yun, yung sinabi niya sa akin na ang dali niyang ano, naka-16 ka agad eh. Nauna ako ng malayo. Si Ate Nining, itong ano lang. Kaya nakigaya na rin ako kay Ate Nining. Kung hindi ako pinagsabihan ni Ate Nining, ako hanggang ngayon, baka ano lang ang ano ko, yung watch hour ko baka nanghihingalo ka hanggang ngayon. Kailan ba yan ako na-monetize? Hmm, ang tagal na kaya? Mga ilan kaya? Mga 4 months na siguro. December. December ako na-moni. December 6, ganyan, 6. December 6, December, January, February, March, April. Hindi na ngayon. Ala, maglilima na. Oo, parehas tayo. 10 sa akin, 10 months. Kung hindi ko pa sinunod yung sinabi ni Ate Nining, wala na. Baka ngayon, nasa ano pa ako, nandun pa ako sa palaisdaan. Nakakatuwa nga yung sinabi ni Ate Nining. Ay, doon ako na ano eh. Hmm. Oo, Ate Nining, ano, ayusin mo, ipaayos mo, pwede pa yan. Ay, tingnan mo yan si Ate Nining kasi daming ano, ako busy-busy na
Nasa uy, Tantan, Ate Nining, meron pa, 100 daw, $100 pa. Saan natin hahagilapin 'yan? Kaya ito, magla-live na lang maski na walang tao. Sige, mag-live. Anong oras ka, Tantan? Anong oras yung ano mo pala, live mo? Nandiyan pala. Anong oras? Kasi maya, ano na rin, wala pang isang oras itong ano na. Sa Tinining talagang madaming dollar kasi mula nung iniwan na tayo doon kila Sir Rewen. Iniwan tayo doon. Sabi ko, asan si Ate Nining? Ba't hindi ko na nakikita? At kasabi ko doon sa LSA, doon sa kay Sir Rewen. Hindi, may oras ka, di ba? Hindi ko nakita yung oras mo. Tignan ko nga dito sa ano, nakapin. Happy Mother's Day. Anong oras ba? Ay, oo nga pala. Premiere pala ito. Premiere, kala ko yung ano na ito. Wala yung mga ibang nagbibisita sa akin, busy rin sila sa ano. Siyempre lahat na tayong mga ano, meron ng ganito, live. Kung dadaan sa ano, notification. Si Ate Nining palaging dumadaan yan sa notification ko eh. Ay, si Ate Nining, yan, bubuksan ko. Kung minsan ako ang nangunguna. Kung minsan nakabulsa lang ka, busy ako. Hindi ko na makikita kung sino yung mga ano, pero nandoon pa rin. Pagbubuksan ko, ilang ano na siya, mga half hour na ano, nakailis. Yun, mga busy. Kami mga OFW talaga, busy trabaho. Sinisingit lang namin ng mga ano, ninanakaw tulad nito. Nagnanakaw lang ako ng oras, nagtatambay ng kunti ha. Pero hindi pa ako nakalinis doon sa ano, loob. Kahapon yung lives ko, ano yun, pinaliguan ko itong bahay, naglaba, nagluto. Mamaya magluluto ako. Pag magla-lives ka siguro, Tantan, baka nagluluto ako. Pero naka-stay sa ano, sa'yo. Ay, load din sa akin, Tantan. Load din. Naglulod ako ng ano, kasi mura lang din. Mura kasi may nakasit na. Si Ate Nining, buti yan kay ano yan. Wi-Fi siguro yan. Oo, ganyan talaga Ate Nining. Sige, bumisita ka lang sa ano, sa kabila. Ganyan tayo eh. Kung naka-live ka o naka-live din yung kasama natin, bibisita ako sa'yo, bibisita ako kay Tantan, ganun. Tapos may kaibigan naman na magtatamsakan na ano, bibisita kasi alangan naman na mag-stay na tayong lahat di wala na rin. Ano lang, tayo. O sige na Tantan, mag-umpisa ka na. Kasi iin ko na ito kasi ano, naka 1 hour na ako. Pati yung Facebook hindi ko nabubuksan.
Meron na palang ano, naku, meron na palang ano. Ayan, babalikan ko yun ay bibisitahin ko, panunurin ko. Pag may ano sa group natin na nag nag-lives or premiere, kakahabol naman tayo, 'di ba? Sige na, Tantan, Ate Nining, mag-in na ako ha. Mag-ano ka na rin, habang naglilinis ako, naka-stay ako. Bye! Salamat sa inyo, mga amigas. Salamat sa pagbisita kay Ate Emma. Mag-end na ako ha.